Nandito ako ngayon sa tricycle ng Bacolod. Medyo delikado siya kasi bukas yung harap. Guys, parang ano ba, parang naglalaro lang o parang ano, skateboard. Ayan, ito yung ano niya, ito yung harapan. Tapos mahangin guys, super. Ano to siya kuya? Electricity? Battery lang. Ito si mamang drive at mamang driver. Ayan, walang takip dito sa harap. Hey guys, good morning sa ating lahat at ako ngayon ay pupunta na naman sa isang lugar dito sa Bacolod na kung tawagin ay The Ruins. So bago kayo makarating dito guys, kung galing kayo ng SM, sasakay lang kayo ng jeep. It's either mag-taxi kayo or jeep. Pangalan ay Mandalagan o Libertad. Okay, tapos sabihin nyo, titigil kayo dito sa Series Terminal. Sila ay karatula sila para turuin mga sure. Sige. Salamat. Pupunta daw kayo dito sa may paradahan ng mga tricycle na para ihatid kayo sa ruins. I'm very excited guys kasi isa to sa mga lugar na gusto kong puntahan ng ruins. So ito yung mga tricycle driver na papuntang ruins. Ruins. Magkano na pila? 50 boss. Nandito na ako ngayon sa tricycle at ilang minutes kuya papuntang ilang minutes? 7 minutes lang? Ruins na? Okay. Lugar yung tawag ay The Ruins. So pagpasok nyo, mayroong nakalagay dyan, the welcome to The Ruins. At ato guys sa mga magdadala ng drones, bawal po ang drones, bawal ang smoking, bawal ang pet, at bawal ang pagkain dito. Okay, buti na lang hindi ko dadala ang drones ko. Tapos meron din silang mga consumables dito, kaya bawal sa kanila yung pagkain kasi may pagkain na sila sa loob. Entrance fee 300, valid only in our restaurant. Adult is 100, senior citizen is 70, students is 60, children below 8 years old is 20. Okay, kindly present ID to avail discount rates for your cities for senior citizens, PWD or students. Thank you. So nasa adult na ako, so babayaran ko lang is 100 sa entrance fee. Sabi ni kuya, mayroon ng tour guide sa loob every 30 minutes. So kung may mga tanong-tanong, pwede kayo magtanong doon sa tourist guide. Ay, very nice place. Tsaka ang ganda ng view. Nasaan ba yung ruins dito? Ayun, andun lang ang ruins. Pero bago ka pumunta doon guys, mas maganda ikot-ikot ka muna dito sa landscape nila. Ang ganda ng landscape. Tsaka hindi ka lang nag-iisa dito, so maganda ang lugar na to pag ka solo traveler ka, kasi mura lang, tsaka sulit na yung binabayad mo na 100 pesos. So tour ko muna kayo guys ha. Wala to sa Saudi guys, kaya bakasyon nyo, puntahan nyo na, isama nyo na sa bucket list ang The Ruins ng Bacolod. Pasok kayo dito, papakita ko sa inyo
napakagandang napakagandang tanawin dito sa Bacolod, ang The Ruins. Ito po yung entrance. Bawal po dito mag-exit kasi entrance. So pasok tayo, ma'am. Dali, ma'am. Pasok ka. Dito, mga tumisita na rin dito si JA. Tapos marami na rin mga si Pure Pascal pala, oh. Yan, GMA. Ang The Ruins, isa dito siya tinatawag na the TAJ Mahal of Negros. Yan. TAJ Mahal of Negros Occidental. Pwede kayo mag-photoshoot dito, yung kalesa na gawa sa kahoy talaga. Nakikita mo na ayan, ang daming nagpa-photoshoot. Ngayon magpa-picture din ako dyan ngayon. Siguro nagtatanong kayo kung bakit tinawag siya na TAJ Mahal of Negros. Kung alam nyo po ang kwento ng TAJ Mahal dun sa India, halos kapareho na siya ng kwento ng The Ruins dito sa Negros. Okay, so babasahin natin kung bakit nagiging TAJ Mahal of Negros ang The Ruins ng Bacolod. The mansion of Don Mariano Ledesma Lacson was built in loving memory of his deceased wife Maria Braga. After her death in 1911, the mansion of Italianate architecture was designed to be a monument of their enduring love affair. In the eve of World War II in 1942, the mansion was torched by the guerrilla fighters and was burning for 3 days, leaving behind reminders of the glorious past. So guys, yun pala ang kwento, no? So kaya siya tinawag na TAJ Mahal of Negros kasi halos kapareha siya, kasi yung building na yan tinayo ng asawa ng isang Don, pangalan ng Don, asawa ni Don Mariano Ledesma Lacson, na ang asawa niya si Maria Braga. So in memory of her deceased wife, tinayo niya yung building katulad nung ginawa ng hari ng India na nagpatayo siya ng isang magandang templo in memory of his wife. Sinunog to ng mga guerrilla fighters way back 1942 ng World War II para maiwasang gawing headquarters ng mga kalaban ng mga guerrilla, kaya sinunog to. Okay na lang din, at least hindi binomba, di ba? Sinunog lang, at least mayroon tayong makikitang napakagandang structure. Napakaganda pala ang history ng Pilipinas, Sana mayroon kayong nakuhang idea mula dito sa video na to, at huwag niyong kalimutang mag-tour. Give time for yourself to travel. Hindi lang sa international kundi dito sa Pilipinas muna, saka kayo mag-travel abroad. From Talisan, of 93 years old. It means wala na siyang anak na buhay. She married to Manuel Mapundana from Haring. And guess what? Nakaanak din sila ng 12. Of course, walang TV noon. Naililipatan natin, dito lang po tayo, Ma'am Sir, yan. Pinatayo ko lang kayo doon, and person nakatayo. Okay, well, planting. Well, part also of this mansion is that original fountain since 1920. Yes, you're right. That's an original fountain, except the water. Pinag-isipan ko ng maigi yung magiging jackpot prize namin. Dumaan sa maraming proseso. Guys, good luck. Because our jackpot prize is trip to Hong Kong. Wait. My real name is Roger Lucero, the Pinoy Big Brother 737, third big placer, and now I'm signing off. Thank you. Goodbye, bless. Maraming salamat po. Thank you. Salamat po. Thank you. Maraming salamat po. Thank you, ma'am. Salamat. Thank you. Okay guys, tapos na kami sa
tapos na kami sa tour with Roger Lucero at kami ay uwi na kasi tapos na ang okay. Nalibang lang kami doon, lang ha.